kay nagdala jud kaldero. Wala ko kaldero, uy. Para dito alkansi ba? Makaon tagdaghan. Anti rice ni, anti rice. So, ang naging inigam ko, welcome to Java! Thank you. Kami lang breakfast. Tara, gabaklay din diri mga bayi no sa dabilang din diri sa Gabaw. You want to turn to gray. You are the one that makes me morning and You are the best that is quiet. Bato sa version. Dahan pa. Sina Gabaw. Lagi naman sa HPV sa Sina Gabaw. Ito pala ka. Enjoy rin niya. Dili na ang dili na Inalabasan pa kung taibig. Kapag ko ba rin? Unsa na yung cellphone Inday? Is 8. Ay SIM is 8. SIM ra kag cellphone kay uy is 8 mo ha. Eh, upat na ba? Ito, kuwan. K7. K7 na po. Ah, kuwan na ka po. Kuwan na sa akin. Sinagapa. Sinagapa. Anak, sina na po. Kuwan din. Okay, ako man ka dyan. Okay naman, 10 pesos na may 10 pesos lang. Hindi na kami Luisa na. Ay, malapit na yun. Asa? Nagtumon mo lang para medyo may... Salito. Diri ka. Diri ka diyan. Ako yung boss ko. Diri ka diyan. Sure. Please, tita. Sina Gabaw. Sina Kabaw. Fish lugar. Nay, halo-halo, day. Nay, halo-halo. Balbakuwa. Ordinary na. Ha? Ordinary na. Wala yung ice cream? Ano? Pwede naman sila may basta. Wala yung ice cream? Pwede pa mga yung menu? Fish with coffee. Tapos, Kasi tugnaw
Saan available na po? Drinks, madam. Drinks lang? May small. Ha? May estudyala na. May ice cream na. Chicken chop suey. Chop suey with seafood. Chicken chop suey and chicken chop suey. Chop suey seafood. Chop suey, guisado. So tayo mga chop suey chicken gisado. Chop suey chicken gisado. Chop suey na. One fried chicken lang o sa baka. Butter, fried rice. Fried lang, fried. Fried chicken. Sa baka. Ha? Wala rin per piece. Wala. Yes. May estudyala. Nagkaon ko. Wala. Nang nagkaon ko. Gugit ito. Kung ano lang sa chicken joy ko eh. Kung ako man. Order ko siya. Ano ba ito? Fried chicken. Alas ha? Mati sila sa chicken. Sige na mukha ko ng praman. Direct ka, oh. Naman ako. Kung galing pwede, kuhan lang ko lang. Sa kanaling. Balmakwa lang pa. Wala lang sila. Ilo lang sila sila. Wala lang. Papalisin mo nga. Diba? Yes, may estudyala na. Live lang today. Yeah, pawirang din sa kamay. Kaya lang kami pag sa darling. Pawirang sa trabaho na kami. Ituan na. So, ano na naman? Ay, really, pagawa. Bukas na nila. Nag-dito siya ng your coloring. Kaya ako, gusto lang ako lukon. This is turmeric jar. Nakakain na. Kaya marinig ko na yun, no? Oh, naligid. Turmeric rice Turmeric din siya. rice. Bakit siya mukha? Na, Mukha ang kanina. Ay, kung dyan naman mag-order. Pwede na tayo nag-ostika. paano lang ka Na may kanto kung wala ko kasi. Ang balon mga pa yung turmeric rice. Yellow rice. Huwag ka rin siya tanay. Magaling. Lamigin na. Ay, Miss, i-advance ko naman na. Ay, mag-add lang eh. Nag-ano pa mo para ma-prepare na nito. Mag-add lang eh. Nalaasang akong tubig dyan. Alay. Baliw ka na daw. So, tara, ang mga naina, no? Managumugas ang gawin niya. Isang ulit ba yung isa? Or, tight. Tight bar. Ayaw, ano din, hindi ko kita mong isa. Tight bar ang sabon ba yan? Chicken sa puri guys, kami utang. Sorry ka na. Order? Lagan din kayo. Lagan mo lang mo pa. Guys, ako lang gusto. So, when waiting for our order, sipat tayo ang sige na. Share sa na ako ang live na ako sa page. Ang naglong ang Jubo guys, ikan sa Cebu. Ako patilaw si Legap Cup sa rice, yung tawag mo, turmeric. Dahil, ang bata, ang lang tuwang ang gamay. Ang bata, ito pa. Sutra ka ko sa kabuok. Banda ko with rice. Ay, naman na yung rice. Paano lang yun? Oo. Yan sa garlic na. Ang make it change. Kay... Sige na mo. Rekod-kod. Sige na. Gutom na ko. Ay! Hindi mo kung gutom kayo dyan. Here, ang right ka naman. Ikaw ka. Okay na tayo. Ha? Pasok na lang. Ito ang mga yellow. Then, ang ganun na ba? Ay, kanina lang yan rin. Kanina lang yan ka na. Nag-350 ba yan? Ha? Kaya di man. Hindi ko makaw. Dok, yung ano ka?
rice cooker guys, parang yung ano siya ka ng 4 kg, 10 pesos naman per head. Okay lang. Pero at least healthy rice ka. Lang pa kung ano. Hinay kayo ang late ka. Kaya mo siya, hadbay kap-kap, shout out. Dayan, Hello, ang saya naman mag... Hinay mo. Kaya niyo mo i-share sa comments. I-share sa timeline, i-share sa page na to. Wala ka kumaypi, nagkuha ka niya. Hindi na tayo, hindi ka to. Ikaw ba, magbingan ka na sir? Oh, gusto mo yung live mo i-share na to? Oh, share sa comments. Nasa ka na yan, ako nang i-share sa comments. Dali niyo mga kabayan. Ha? Dapat nakatag sa... Ikaw muna sa comments. Sa mga pagpapay. Ano ang balbakuha ang kanina? Ay, balbakuha mga bay. Yun na yung may sunrise. Tanggal na napadong. Ay, balbakuha. Dito mo kubay-kubay kayo. Hindi pa ako. Hindi pa ako sa airport. Wait, ito ano? Ano pangalan na ni? Kaupa! Hindi, dagan na yun. Dapat kayo po taon nyo! Kaya yung panggang Kapag nalawin ka. Hindi nyo malamig ang pinutan. bigyan tayo ng camera. Ikaw, Ah, ang pagkuhan mo mga kaupa. Ano tayo, no? Ano tayo, no? okay. Kumuha na ka na. Okay. Tinapon mo sa diriga. Ako dito, dong. Dong, kandet, dong. Yun. Dahil mo laso. Ano yung barangay? Ano daw? Siya. Ano ako? Mabig ka ha? Na-share na yun. Ha? 1,500? Live video. Tara na ka. Mga na ninyo mga bayas, mga bayat. Mga alam na what man? Mas dagang. Is your order, madam?
Organic capital ng Philippines, kumuha. Organic capital ng Philippines, kumuha. Oh, sulit sa agad daw. Organic na may dito ka na. Sige. Subakan ikaw niya. Hindi na pwede silupin. Wala nga, kuwan ka sa Pilipinas. Kuwan ka doon sa Miguel. Ako pinagabuan mo na offer ko ka na 13 hours. mga birthday ba? Pero buwan ka doon. Mag-buy lang, 13 hours. Pero by year, dali na kayo. Di ba kayo kamera? Naikuha, naikuha lang. Bakit ang ako? Ayaw niya? Yan na lang kuha ng kuwan. Okay na, di ay. Yung makita mo. Pinangalan, kuha ng kuwan. Pakita na lang akong live. Salamat sa inyo paglanta. Pakita sa tuloy. Nag-uusap ng gani ako na. Makko na ng anak. Hindi na ko yun. Pag wala nagbukas, magkagamot. Pag kinamot na lang. Alamak lang ka. Wala na, ibang kapuan din. Katabarin ako naman yung lumayat ng anak. Tapos sila din nag-video na. Kita mo yung Go tawag din. Dine at order dine. Ano din, ay ano din, asak pa din. Domingo. Dadang. Gawin. Ayos ka? Tawag yung. Pinilagay mo mga. Bato na ito. Hinay sila mga akon. Kailan ko hinay sila mga akon? Yan, manifest with God. Bayo sa buwan, ikaw sa minitis na kan kayo trabaho. Basta sa ito mga Nagkapareha ko ba? Pero okay serious. Gani. Ang kaninyo, mga guys. No, sila, buti ka sobra, no? Kay gabi yun, di ba? Nung ka? Gabi yun, ang mga gante. Kaya ganda. Wala ka, magkakaon ka yan. Wala ko kabalo ka, sa pa-order na bibili ng hana. So, ang hinapot kasi ka-order, sila yung lakao. Family na din siya. Pamilya niya. Babako, walit ko, babako. Nakakatilawi, babako.
sa Pilipinas. Wala ko may kapsa. Okay na, babakwa rin. Ay, Saan na kayo? may. Kita ba? Ang tanim nyo, mga baile. Ang diri ay. Maglako. May hapon po 5 p.m. Davao Museum. Manang ko lang kinaghan kayo sa taon ng unang nito. Ano, hawak yung mga binakon. Ganun lang po kung may Davao. Ano mo kayo? Ano kami? Ano naman? Mag-roll ba? Bang ilang ulo ha? Sila nang nagsukat ng bright. Ay ko, usap pa. Kanan baka friend? Doon mo. Kaya nagdala mo ba yun? Ilahan ka ng 325. So, nagdala mo nila ng 10 pesos sa palet. Di ba? One minute na. Kanina, 25 mo niya. Sarap mo nila. Lagay ka. Anday mo dahil kabigo. Andy Rice, ikas mo na. Diba? Ano yung mga kanila? Dirada, itantan. Simot ko lang ulit. Ulo na ako kasi dyan yung kanina. Ano mo kinamagula? Bibi pa rin mag-ipawin mo. Mama, di ba magkaroon sa akin ng inahalo? Dapat ako mama na nito. Mama. Kung mag-rin mo po at video call. Hindi misya sa mga simulot dito sa mga pagkaon ay. Bubong kayo, puro binubog lang. Hindi ako kumain kaninang umaga. Kuya na ha. Para tunig ba? Kung ba mo tinimama kayo? Wan mangkot kinang sa hotel nga magistihan ibihin ay may pas dito sa makapabangaw ko. Kung nagsabi ka dito mo, pangapon. Grabe na ko. Hindi ko nga. Lamig lang po din ito. Okay lang po by Vincent. Wala na ba yung guide Vincent o wow? Nami ilang masudas yung mga bay sa kusina Davao. Sige na, ano po dahil? Buti na nagkakahirap ng buhay. Ha? Lamig? Oh, yung lamig na lang. Makuha mo siya. Makuha. Huwag kinapagpili. Ang mga pan, may gab-gab.
Tanong mo sa hindi na matanong. Kaya mo ni ang lang ang Crocodile Park. Nakadulong Crocodile Park yan? Ako pa. Natumo. Ayun ka na. Yun ay train tra. 350 ang entrance. Ang bata. That's 100. Tinagalang ko kung makilala sa Indegapga. Ang isa sa mga tinaguri ang reyna ng Kamalasan. Facebook. Thank you so much na pinagbigyan mo po ang lahat ng fans mo sa Davao. And Salamat sa kayo sa inyong mainiton kaya magdawat sa diri sa Davao. I know this is not the last because Indegapga is hindi na po siya babalik doon. Dito na po siya sa Pilipinas at palay natin. Meron siyang beauty product business. Kung ano man yun, ito yung resulta. Diba? This is the result. Regal, kayo. Uy! Ay! Uy, ako yan, ikaw ha? Uy, ako yan, ikaw. Na, Australia na naman ito. Kamit ba? Ay! Ikaw ko nagpagbuyo ha? Ikaw, ikaw, ikaw. Namilgat ako ka. Wait, Winnie. Shout out ating fans. Rebound lang po ang Winnie. Kita ako sa good Evergood is good. Day namin sa Evergood is good ang si M. Trimocha Condes. Nakita na ni sa Evergood is good. Wait, ako yan. Pagbuyo na. Pagbuyo na yung tao, guys. Ano ba yan? Ikaw yung naliwag, jubi ang anak ko. Okay, sorry. Then kung na yung writing, ako mo orang na. Doon ko na dahil. Peli Ferrer, bagay kayo mo. Pagkor, oy, yan, nabana ko. Stud Angel na nag-bablard naman hindi makita ang ganda yung dalawa. Pasensya na ko kasi Mag-guard basta hinay ka rin. pinay-internet. Ang ginagamit ko na mo is data lang. Hayag man din sa mga panagway. Ayaw sa panag-web ba? Or kinagal mo, bakit kinagal mo ba ang Abot sa viewers. Hinay mo internet. Guard mo. Oo, bablard. Pag-close ka mo din mga bayan, katulad ka na itawi para maglagi ng mga kaan niya. Ben Bernal, sikat lagi si Inday Kabkab. Sikat na din siya, right? And I am also a fan. I am also, me, myself, and I is a fan of this Inday Kabkab. Actually, Pareha sa amin duha. the first video na napanood ko, when I was in South Korea, that was, I think, 2 years ago. 2 years ago, no? Nag-chemotherapy ako noon. Yes, and gusto mo to? Sabi ko, ay, Bisaya mo din. Bisaya mo din. Sa yung dako. Okay, meron lang akong i-request kasi, di ba, I know na tawag doon, you confess yourself as public servant. Yes. Public servant. And because everybody knows your personality, ibig sabihin nun, you are a public. You're a Okay na lang, okay public na lang. figure. Meron lang silang isang request sa'yo ha. Ano naman niya? Magtatagalog ka dahil. Ay, magtagalog ako. Yes, magtagalog ka na. Magtatagalog ka na. Hirapan ako sa kalisod. Magtatagalog. Maraming nag-request dito na magtatagalog sila. Marami na nagre-request ng Tagalog. So ayan, from then on, from now on pa lang, from now on, magtatagalog na po sila. Kaya ko naman yan mga bay, pero kasi lang, love na love ko talaga yung aking mother tongue, no? Oo, ang Bisaya. So, diha magiging ko na, nilang po na bayet. So nilang po, Gets ko, Bisaya ka no? gets ko nilang po sa mga pinulungan, sa mga kinaraan ko, mga pinulungan. So, hindi lang ako napasensya sa mga Tagalog ko. Ayun ang problema na yung namin translator. Charot.
Kayang-kaya ko yan, Bingit. Ilang buwahin ang alam ko. Pero Sinasabi siyempre, ni Beckham, love na love since- ko pa rin yung mother tongue. Oo. So, sa mga Tagalog na nag-request dyan, si Dekap-Kap talaga is pure Bisaya. Ako, at saka, love lang yung pagka-Bisaya. Tapos yun, hindi tawag doon, parang pag nagsasalita sila, parang mag-current away sila, talagang Bisaya na kadun, no? Dito sa Davao din, dahil na sila yung gitawag na, meron silang sinasabi na Konyo. Konyo is a Davao language, is a combination of Tagalog and Bisaya. So ang Konyo dito sa Davao, it's composed of 80% Bisaya. Ano? Tama? Tama din? 20% Tagalog. So okay na, asa man ka magpunta, good? Ano? Asa man ka magpunta, good? Kinsa man sila inyong sisilingan? Bahay. Kinsa man sila yung kapitbahay mo? Ganon. Dayon, sakay mo sa kanan ba yun? Ang kita po. Yes, well- Yung anak ko nga, kuya para, di mo na para, Hindi di para. lugar lang, anak mo na Diyos ko. Sa kilid lang. Sa kilid lang, sa tabi lang. Parang lang ako ang ingon eh. Kuya, para Dayon, nag-order mi og kanang, ako ni ba, ito nga, kanang, dong, asa pa kaluto? Ito siya, asa nga luto? Kanon, di ay, di mo ko. okay. Dapat ako iingon kanon. Ako nang naingon is, dong, asa pa kaluto? Dong, asa nga luto? Siya. Ano dito din? Sila ang trade ate, we have still 1,500 viewers. Saya kay Nagkita na kayong dalawa. Happy Easter. Happy Easter po. Happy Easter din sa tanan. Ng Pilipino sa buong mundo. Happy Easter sa inyo lahat. Happy Easter Sunday sa inyo tanan. Ni Angel Gado Park. Ilijaring lipay doon akong anak mo. Hindi nyo magkanta watching from South Korea. Yung mga iuwan, ganda. Muna ko ganyan. Busog na kayo ganyan. Nabusog ka. So, tapos ka Sila siya ba? mga bahay.